Isa sa mga favorite kong beauty hacks ay ang pag-upgrade ng products na meron na ako sa bahay. Hindi ito magic lotion pero pwede nitong gawing mas nourishing ang feeling ng body lotion mo. Ito lang ang kakailanganin mo. 1 tablespoon aloe vera gel. Nagbibigay ng refreshing at hydrating feeling at tumutulong maibsan ang dry feeling ng skin. 1 tablespoon sunflower oil. Isa ito sa favorite lightweight oils ko. May vitamin E at essential fatty acid na tumutulong suportahan ang skin natural moisture barrier ng hindi masyadong greasy ang pakiramdam. 3 tablespoon body lotion. Gamitin mo lang ang favorite body lotion mo. Ang DIY na ito ay nagbibigay lang ng extra moisture boost. Paghaluin lang ang lahat sa isang malinis na bowl hanggang maging smooth, creamy at well combined. Mapapansin mong mas rich at creamy ang texture, pero madali pa ring itong i-apply sa skin. Pinakamagandang gamitin ito right after maligo hanggang medyo damp pa ang skin. Doon kasi, mas nakakatulong itong mag-lock in moisture. I-massage gently sa arms, legs, elbow, knees, o kahit saang part ng katawan na feeling mo ay dry o rough. Gusto ko to ang DIY na ito kasi simple lang pero nakakadagdag ng moisture sa skin. With regular use, your skin may feel softer, stay moisturized longer, at magkakaroon ng healthy-looking glow. Ang hydrated skin naturally looks smoother at mas radiant dahil mas maganda itong mag-reflect ng light, hindi dahil napaputi agad ang skin. Kung fresh aloe vera gel ang gagamitin mo, huwag gumawa ng sobrang daming mixture. Dahil walang preservative ang fresh ingredients, mas safe na gumawa lang ng maliit na batch at gamitin ito within a few days. At syempre, always patch test first lalo na kung sensitive ang skin mo.